Oh. Oh my God, ang laki ng aming lobster. Buhay pa siya, guys. Oh, yan, oh. Yan. Hey, hello, lobster. Lobster. Hey. Lobster. Ay, come sige. Ang dumi na. Ang dumi. Ay, grabe ka. Anong manggugulat ka naman, lobster? Oh. Ay! Nakakatakot. Lobster! Huwag ka naman manggulat. Galit siguro siya. Mamaya lagot ka sa amin. Kakainin namin kayo. Ang laki niya, guys, oh. Yun. Nagalit siya. Yung bumubula-bula pa yung bibig niya. Yeah! Hala! Ah! Kamsig yan! Ay! Ang tuli! Hala, nagapangakig to sa... Ay, nagkakakrakmang tapon. Nagapangakig to sa... Hoy! Ay, bilat ka. Kung na bala, nangabuli. Ilan mo picture ko? Condiments ko. Buhit ka na dyan? Buhit, ano lang, tabala nagapisik. Kani ko, naduloko gani. Patadlo nga bala dyan buli na kay makipot sa dason. Anong makipot? Naman nga kipoto naman. Ang tabala, korpog sa. Hoy, lobster. Wala sila propog. Naada sa mo. 손 떼면 안 된다. Iyan, nagpainit na tayo ng tubig para i-steam natin yung ating lobster. Ayan. Ayan natin para kumulo. Pag kumulo na siya, saka natin ilalagay yung lobster. So, ayan guys, kumukulo na yung ating steamer. Tatanggalin ko muna kasi ilagay natin yung ating aqua ba? Kita, ayan siya guys. Natatakot nga ako. Parang nakakatakot siya. Kasi buhay pa siya guys eh. Ayan. Malaki siya yan. Lalagay natin dito. Ang ganda. Ayan. Uy, ang laki. Ayan. Ayan. Ilalagay na natin sa steamer. Ayan. Ayan, sobrang laki. Titingnan na natin para maluto siya guys. Wait lang natin na maluto. Ayan, titingnan na natin yung ating lobster. Oh my God. This is so beautiful. Luto na siya guys. Malaki-laki oh. Malaki pa saka. Okay. Oh yeah. Ang laki-laki. Huwag ka dyan, ma. Di. 가시도 있고 물소리 나면 실패. 짜잔! Ayan na guys. Ang laki. Diyos ko tayo. Ang sarap. Ayan. Magmumukbang tayo ng lobster. Oh my God. Ang oras na alas 10 na ng gabi guys. Pero magmumukbang. Ayan. Ayan yung ating lobster. Ayan. Oh my God. Oh my God! Ilwa. Oh my God. Ayan guys. Nakikita nyo yan. Ang laki-laki ng kanyang egg. Oh my goodness. Tigo. Oh, mainit-init. Ayan guys. Oh my God. Oh my God.
Good. Good. Best. Kawi ka ko ba? Kawi. Okay. Oh. Lagi oh. Oh my gosh. Oh, may sabaw. Oh my God. Oh. Ito ka. Oh. My God. Look at that. Oh, look. Oh my God. Ang laki. Oh my God. Look at that. Look at that, guys. Oh my goodness precious. Ang laki ng laman. Oh, tite. Oh my gosh. Oo, naku, hindi na makahintay. Oh. Egg. Oh my God. Ayan siya, guys. Tingnan niyo naman. Laki lang. May egg pa siya. Oh my God. So, unahan ko. Wow. Oh my God. Sobrang sarap. Grabe may. Sarap, guys. Sorry Ito lang muna siguro yung kakainin namin kasi ito. Bukas na to siguro kasi yung ito kailangan ito ng ng martilyo. Hindi mo to mabibiyak ng lang. Ng tawag dito, gunting lang. Kailangan ito pukpukin ng martilyo. So bukas na to kasi nga anong oras na ngayon? 10 PM na dito sa Korea. Kaya bukas na lang to. Ito muna yung enjoy namin. Kit pa more. Good. Popo. Popo. Ate ko. Sobrang sarap, guys. Promise. Tuwang-tuwa ako at nakakain ulit ako ng lobster ngayon. Mukbang na. Promise. Thank you sa nag-sponsor ng lobster. Sana meron pa ulit. Yung king crab naman. Mas masarap yung king crab. Tsaka mas maraming laman yun, guys. So, hanggang dito na lang yung vlog ko ngayon. At salamat sa walang sawang suporta. At sana po ay sa mga bagong bagong bisita lang, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel hanggang para mapanood nyo pa yung mga susunod ko na mga vlog. Thank you for watching, and don't forget to subscribe and like. And See you later. See you later. Bye. Bye. Thank you. Thank you. Ande. Paano yung mangsa? Wow. Ang laman. Tingnan mo. Ang laki-laki. Tapos karang ipan. Sagod ko to, be. No, alam mo ko rin. Sorry.
Maka ulang meron kang magkasabog ulit. Ikaw to, Jo. Dadang ni Sarah. Doon na to, Jo. Kanya ko dan? Doon na, balik ko. Ay! Tumato ka na! Amin to daan. Dadang kaya. Lagay ko. Ito ng watlo po. Kilid ka sa pa? Nangawa sa kilid ka sa pa? Hindi ko. Tapos? Sarap po ito. Dasado. Puso. Mawin na, boss? Ano daw ito mo? Kit-ket. Ha? Enjoy. Lagi, dama yun nun, day. 20 bilong lang luto mo, bakal? Bilong mo ba sa sa'yo? 대장이 찍어서 ano oras ito lang kinakad? Hanan daw minaga. Mana basta. 이건 내 거야, 이건 내 거야, 이건. Namis ka daw minaga? 대장이 Masira din dyan. Man. 살. Ano ba naga? Di mo ba naga? Iba mo. Alam ka bakal naga kung may mahanda ikatupad balay niya? 여기 살 있어, 이거. bakal nakanda? Nakanda sa? Kasi pinadala ko pato eh. Ang naman. Pinadala ko pato. Siyempre lang natin sa mga panday mo. Urong ko.